Tara na, pick upin natin yung food para kay Daddy Marcel. Ay nako, retired na si Lakay. John Belly ni Kay Loco. Okay, pagkain. Pink tayo ngayon. Pink color. Okay, mabuhay ang retirado. Okay, nandito na tayo to pick up the food. Seafood City Palace. Hello, pick up, sir. Ang dami. Ang dami pagkain. Balik natin yung card. Seafood City Palace, Seafood House. Parking. Tara na, at ayusin natin yung mga handa ni Lakay Marcel. Lakay, lay. Sa English ang chicken feet. Your chicken feet. Yay! Thank you to chicken feet, ha? Chicken feet. Lakay. Anong message mo sa yung, ano, pag tapos ng baby? Off clock! Okay lang. Tiga mo. Relax lang kayo dyan, Roy Retired, Rogers. not expired. Dali na! Mamaya magpipig din ako. Ano ba yan? Natagal. Pink ka na! Nakapink ako. Pwede ko pa ito mga ano. Gamit na pamayaman. Ano yung Kashmir? Kashmir yan. Oo, India. Hindi nga Pakistani. Sila yung ano. Oh, mas, meron ka pang ano ah. Ayos ah. Yung ano na lang, mamaya na yan. Masyado naman. Ang Facebook, gumawa ka muna. Titipay kabilang ni Dada. I-create tayo. Nagloko. Madali lang naman eh. Kabel mo lang yung pictures ko. Hindi napanan natin yung pictures ta. Ayan, okay. Suot mo. Yan ah. Suot mo nga. Mamaya na yan. Hindi, picture natin. Dali na ito. Suot mo lang. Officially retired. Suot mo nga. Suot mo, sige. Tara na kasara. Dito. Now the other one. Gusto na Sheila bilay eh. Kaya may bilay. Yan. Sarap yan, favorite yan. Ang tawag dito? Chinese broccoli. Broccoli, Chinese. Preparation sa retirement niya, no? Ang aming lakay. Lagi isang lakay. Hindi dapat pala yun. Kasi mga video ko kasi mga Ano saan to? Ay, ito yung sauce para dun sa broccoli. sarap ng broccoli. Yung ano, oyster. Yan, Gusto ko. ilalagay mo siya dyan. Ano? Diba? Ito yung dyan. Lagyan mo ng isang plate. Just in case. Yan o. Ito na lang dito. Tapos yung kanyang graduation. Ay, ito din na lang. Graduation to. Ay, hindi. Kita, Ay, men. Ay, ito na lang siguro. Yung pang... Ito. Kasi ito na lang ito. Kasi parang gagano. Tapos isang dito, tinidor or something. Yung ganyan, no? Ito kaya natin. Ito pa, ikot. Just wag lang. Meron ka space? Hindi. Para sa pagset. Ito wala. Saan ko ito lagay? Kaya mabigat siya yun. Natin isa Yun pa lang pa din. ng solusyon na next time. Pero dun sa ano natin. Yan po. Asan ang pupulo? Talaga naman. Ay, ano pa yung isang ano? Ay, malapit na. Go. Hindi nila pwedeng ano yun eh. Yan po, tapos na po ang aming paghahanda para sa retirement ni Lakay. So, si Ate Susan, retire na rin yan. Yan ang may party sa June 11. June 11 ba? Yes. Okay. Umorder siya ng lechon. Yan. Yan. Nasa Ano? Oo, tapos na ako niya. Alis na siya. Officially na siya. Official na ako. Ano ba? Ano sala? Yan na tumalik sa lamig. Yan. Lakayan. Tapos Ay. Wala, dala.
Okay. We have, how many CLS do we have? Your CLS really don't move, right? Because I'm not much of the last couple of years, we had 3-4 of them actually. Oh, you apply? Yeah, but it usually pertains to... Oh! We're just Take a picture with us. Off the clock. Yeah. Very good. Did you get the soda? Then still like it. Almost, you know. It's smiling. You gonna clean. Yeah. Para kay Gando. I'm trying to gain weight. No, it's okay. I can just like, just for now. Okay, yan po ang pagtatapos Then later on, ng aming later on I'll do that. I started Kain. doing Zumba. wow, Zumba. Zumba. Oh my God. Yeah, I gained weight. I'll see you. Zumba. Where's my thing? Eh, di si Rose. Si Rose. Ano ka rin? Ako meron ako. Narinig niya lahat. Ako, natre. Okay, at dyan po nagtatapos ang ating vlog. Ang vlog natin tungkol sa retirement ni Lakay Marcel. So, tatlo na ang nalaga sa amin, tatlo na. Si Danny Boy, si Ate Susan, si Lakay Marcel. So, yan po ang part 1 na kanyang celebration dito sa work, yung retirement niya, last day niya. And ang part 2 is June 4, Sabado. Okay? So, that's it. Kita-kits. Happy retirement, Lakay Marcel. At sana ay enjoy mo ang pagiging isang retirado. Mabuhay! Ka Iloko, Iloko, Pinoy. Babush.